Kinilala bilang Best Police Provincial Office ang Camarines Sur Police Provincial Office sa Bicol Region sa seremonyang ginanap sa Camp Brigadier General Simeon Ola Ligaspi nitong Lunes, February 2, 2026. Binigyang pagkilala ni Acting Regional Director, Police Brigadier General Erosito Narito Miranda ang CSPPO dahil sa performance sa law enforcement operations, crime prevention, solution efficiency at anti-illegal drugs campaign. Ang parangal ay para umano sa lahat ng personnel ng CSPPO. Nagpapasalamat din si Camsur PNP Provincial Director, Police Colonel Virgilio Olalia Jr. sa suporta ng provincial government sa suporta sa kanilang hanay. Yun ang una kong pinapasalamatan si Governor L. Ray Villanueva sa kanyang napakalaking suporta na binibigay sa amin dito sa Camsur PPO. And also kay Governor Luigi, na dati nating governor. Kasi nag-umpisa yan ng time pa ni Governor Luigi hanggang kay Governor El Rey na walang sawang nagsusuporta sa aming kapulisan. And at the same time naman kami, kung may pagkakamali kami naman ay kanyang agad na pinagsasabihan. At tayo naman ay para tayong anak na mabilis na tumatalima para maituwid natin ang ating mga behavior ng ating kapulisan. So yun ang kabilin-bilinan niya, yun nga sa kampanya against illegal drugs, and he is very supportive of that. Pagpapatuloy lang natin. Maraming salamat. And also, of course, sa inyo, sa media, kaya kayo lang dito ngayon para personal namin, o personal ko, na may pabot ng ating pasasalamat at dahil sa inyong suporta. And itong award po ito ay hindi individual award, so hindi kaya personal award. Yung plaque na yun, ang katumbas doon ay every personnel ng Camsur PPO ay makaka-receive ng medalya. Ayon kay Colonel Olalia, mas paiigtingin pa ng kaugmakaps ang serbisyo ng kapulisan, maging ang police presence sa komunidad. Samantala, nagawaran din ng parehong pagkilala sa City Station category ang Naga City Police Station 4 na tinanggap ni Captain Guban. Ngunit po pasalamat ko siyempre sa kagurangan dahil tinawang kita ng maray na hawak. And sa tuyong mga personnel na nag-contribute, nag-iguaning concerted efforts para maabot iniyo na maging best police station. And sa yung previous commanders na si Police Major Antonio Per Jr., nangunyan sindaan si Police kang si Pukot, and sa yung classmate na si Police Captain Marlon Requillas, na kung saan kang time na duration kang selection period, itong duration kang pinagpipilian, sinda po ito ang commander. Once na in-inspire mo sila magtrabaho, talaga mahihigo sila magtrabaho. Jan Amador, CSN.